Surat An-Naba. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Amma yatasaalun. Ano baga ang kanilang itinatanong sa isa't isa? Anin naba'il azim. Tungkol sa malaking balita. Alladhi hum fihi mukhtalifun. Na kung saan sila ay hindi nagkakasundo. Kalla saya'lamun. Hindi ito tulad ng kanilang pag-aakala, tiyak ng kanilang mapag-aalaman. Thumma kalla saya'lamun. At muli, hindi ito tulad ng kanilang pag-aakala, tiyak ng kanilang mapag-aalaman. Alam naj'alil arda mihada. Hindi baga ginawa namin ang kalupaan na malawak bilang himlayan? Wal jibala awtada. At ang mga bundok bilang mga talasok. Wa khalaqnakum azwaja. At aming nilikha kayo sa pares. Wa ja'alna nawmakum subata. At aming ginawaran kayo ng pagtulog para sa inyong pamamahinga. Wa ja'alna al-layla libasa. At ginawa namin ang gabi bilang pantakip. Wa ja'alna an-nahara ma'asha. At ginawa namin ang maghapon tungo sa inyong ikabubuhay. Wa banayna fawqakum sab'an shidada. Itinatag namin sa itaas ninyo ang 7 matatatag na kalangitan. Wa ja'alna sirajan wahhaja. At ginawaran namin yaon ng marilag na liwanag. Wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja. At nagpamalisbis kami ng saganang ulan mula sa kimpal ng mga ulap. Linukhrija bihi habban wa nabata. Upang mapatubo namin dito ang mga butil at mga gulayan. Wa jannatin alfafa. At ang mga halamang mayabong at luntian. Inna yawmal fasli kana miqata. Katotohanan, ang araw ng pagpapasya sa katarungan ay natatakdaang panahon. Yawma yunfakhu fis-suri fatatuna afwaja. Sa araw ng tambuli ay hihipan, kayo ay magsisiparito sa maraming pangkat. Wa futihatis samaa'u fakanat abwaba. At ang kalangitan ay bubuksan, nawaring mga pintuan. Wa suyiratil jibalu fakanat saraba. At ang kabundukan ay maglalaho sa kanilang kinatatayuan na tulad ng isang malikmata. Inna jahannama kanat mirsada. Katotohanan, ang impyerno ay isang pook ng pagtambang. Lit-taghina ma'aba. Bilang isang tahanan ng lumalabag sa hangganan. Labithina fiha ahqaba. Magsisipanatili sila rito sa mahabang panahon. La yaduquna fiha bardan wala sharaba. Dito ay wala silang malalasap na lamig at ginhawa ni anumang inumin. Illa hamiman wa ghassaqa. Maliban sa kumukulong tubig at maruming katas ng sugat. Jazaa'an wifaqa. Na siyang katumbas ng kabayaran. Innahum kanu la yarjuna hisaba. Sapagkat katotohanan sila hindi nagbigay pahalaga at nangamba tungo sa araw ng pagsusulit. Wa kadzabu bi ayatina kidzaba. At ganap nilang itinuring na walang katotohanan ang aming ayat. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. At ang lahat ng bagay ay aming itinala sa aklat. Fadhuqu falan nazidakum illa 'adaba. Kaya't lasapin ninyo ang bunga ng iyong masasamang gawa. Kayo ay hindi namin bibigyan ng anuman maliban sa kaparusahan. Inna lilmuttaqina mafazan. Katotohanan sa muttaqun, mga tagumpay sa paraiso. Hadaiqa wa a'naban. Na napapalibutan ng halamanan at malinamnam na ubasan. Wa kawa'iba atraban.
at mga berhing dalaga na magkakatulad sa gulang, وكأسا دهاقا at ng tigib na kupita. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا Dito ay wala silang maririnig na lagwa o kasinungalingan. جزاء من ربك عطاء حسابا Isang gantimpala mula sa inyong Panginoon ayon sa kahusayan ng kanilang mabubuting gawa. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا Mula sa Panginoon ng kalangitan at kalupaan at anumang nasa pagitan nito ang pinakamahabagin. Walang sinuman ang may kakayahan na makipag-usap sa Kanya. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا Sa araw na ang roh at iba pang anghel na nakatindig at magkakahanay, walang sinumang makakapangusap malibang siya ay pahintulutan ng pinakamahabagin at kanyang ipagsasaysay kung ano ang matuwid. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا Ito ang araw ng katotohanan na walang alinlangan. Kahit sinuman ang magnais, tahakin niya ang pagbabalik sa tuwid na landas ng kanyang Panginoon. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا Katotohanang aming binalaan kayo nang nalalapit na ang daratal na kaparusahan. Sa araw na ang tao ay makapagmamalas sa gawa ng kanyang mga kamay, kung saan siya inihahantong, at ang hindi sumasampalataya ay magsasabi, kasawian sa akin, sana ay naging alabok na lamang ako.